Sa simula ng pelikula, makikita natin si Nick Cassidy, na isang dating pulis at isang takas na convict. Nag-check-in siya sa Roosevelt Hotel sa ilalim ng pangalang Joe Walker. Dinala siya ng valet ng hotel sa kanyang gustong silid. Siya ay may masarap na pagkain at pagkatapos kumain, nilinis niya ang bawat bakas ng kanyang sarili sa buong silid, bukod sa isang tala. Binuksan ni Nick ang bintana at lumabas sa hagdanan ng hotel kung saan gugugulin niya ang ilan sa pinakamahalagang oras sa kanyang buhay. Upang malaman kung bakit niya ginagawa ang bagay na ito, kailangan nating bumalik sa isang buwan na mas maaga. Noong panahong iyon, nakakulong si Nick at tinanggihan ng korte ang kanyang huling apela. Kakailanganin niyang pagsilbihan ang kabuuan ng kanyang 25 taong sentensya. Ang kanyang dating kasosyo na si Mike Ackerman ay bumisita sa kanya sa bilangguan upang sabihin sa kanya na ang kanyang ama ay malapit ng mamatay. Nangako siyang bibigyan siya ng isang araw sa labas para makita niya ito. Gayunpaman, nakapunta lamang si Nick sa kanyang libing. Si Mike at ang kanyang nobya ay nagpahayag ng kanilang pakikiramay kay Nick at sa kanyang kapatid na si Joey. Ang kasintahan ng kanyang kapatid na si Angie ay hinayaan silang mag-usap na dalawa. Nagkaroon ng pagtatalo ang magkapatid at nakipag-away na mabilis na pinaghiwalay ng mga bantay ni Nick na nagbigay kay Nick ng sapat na pagkakataon na nakawin ang isa sa kanilang mga baril. Sa sandaling makakuha ng armas, inutusan niya si Joey na alisin ang kanyang posas, sinira ang sasakyan ng prison guard, at tumakas gamit ang kotse ng kanyang kapatid. Sa isang habulan sa sementeryo kasama ang mga pulis, madali niya itong nalampasan habang nagpapalit din ng kanyang damit. Ang habulan ay humantong sa kanila palabas sa ilang riles ng tren kung saan nabangga ang kanyang sasakyan ng umaandar na tren at nagawang tumakas bago siya mapuntahan ng mga pulis nakarating si Nick sa isang hideout kung saan nahanap niya ang lahat ng bagay na maaaring kailanganin niya na iniwan doon ng kanyang kasabwat. Balik tayo sa eksena sa Roosevelt, alam na ng mga autoridad ang sitwasyon ni Nick at isinasara na nila ang kalsada. Dumating sa lugar ang mga pulis at mga sasakyang pang-emergency kasama si Detective Jack Dogherty. Dumiretso siya sa kwarto at ipinakilala ang sarili kay Nick na nagsasabing narito siya para tumulong. Samantala, pinamamahalaan ni Detective Dante Marquez ang sitwasyon sa baba ng hotel kung saan nagtitipon ang mga tao, nagkukumpulan upang manood. Ibinigay ni Jack ang kanyang pinakamahusay na unang pagtatangka sa pagkumbinsi kay Nick na bumalik, ngunit pinagbantaan siya ni Nick na kumuha ng isa pang negosyador o siya ay tatalon. Bumalik ang detective sa silid, sinalubong ni Marquez at tiningnan nila ang huling tala ni Nick na nagsasabing, "Lalabas ako sa mundong ito tulad ng pagpasok ko, na inosente." Hindi pa rin nila alam kung sino siya at gustong maghanap ni Marcus ng pahiwatig sa kwarto para malaman pa ang tungkol sa kanya. Tinawag ni Jack ang negotiator na si Lydia Mercer at sinabi sa kanya na mayroon silang jumper na partikular na humihiling sa kanya. Iniimbestigahan na ng team ni Marcus si Nick, iniisip pa rin na siya si Joe Walker. Nang makarating si Mercer sa hotel, ipinalam sa kanya ni Jack ang eksena at sinabi sa kanya na malapit na siyang tumalon sa loob ng dalawang minuto. Tiningnan ni Mercer ang silid sa paligid, naghanap ng kaunti pang impormasyon, at ipinakilala ang sarili kay Nick sa huling posibleng segundo. Sinabi niya sa kanya na magbabago ang lahat para sa kanya ngayon, sa isang paraan o sa iba pa at kailangan niya itong maunawaan na handa siyang mamatay para doon. Curious si Mercer kung bakit niya pa siya pinapunta dito kung ganoon din, na sinagot niya na ito ay dahil sikat siya at kailangan niya ng maraming tao. Hindi siya pinagkakatiwalaan ni Jack at binigyan siya ng limang minuto upang may pasok ang kanyang sarili sa laro. Samantala, hinahanap ni Mike si Nick, ganap na hindi alam kung ano ang aktwal na nangyayari. Sa tingin niya ay may kahinahinala tungkol sa pagtakas ni Nick, kaya sinabihan niya ang kanyang kasamahan na tingnan kung may kakaiba sa komunikasyon sa pagitan ng magkapatid na Cassidy. Sa puntong ito, ipinakilala tayo sa isa pang pangunahing tauhan sa buhay ni Nick, si David Englander, ang may-ari ng Roosevelt Hotel. Isa siyang masamang mayaman na may hawak sa lahat ng bagay sa lungsod at walang interes sa kapakanan ng iba. Ipinaalam ni Jack kay Mercer na wala silang nakitang anumang mga kopya sa silid. Sa tingin niya ay kaya niyang linlangin si Nick gamit ang sigarilyo para makuha ang kanyang fingerprint ngunit nabigo siya sa unang pagtatangka. Ipinahihiwatig ni Mercer na pumunta si Nick hindi para lang tapusin ang kanyang buhay, kundi para gumawa ng isang uri ng pahayag. Sinabi niya sa kanya na, hindi tulad ng karamihan sa mga tao sa kalye, talagang nagmamalasakit siya. Biglang tinawagan ni Joey si Nick para sabihin na dumating na sila. Sinubukan ni Nick na guluhin ang isip ni Mercer para lumayo siya para makausap niya ang kanyang kapatid nang hindi niya namamalayan. Sina Joey at Angie ay bahagi ng pakana ni Nick. Ang media ay nakibahagi rin sa nangyayari at iniulat nila ang pagkakasangkot ni Mercer sa kaso, na ibinunyag ang isang insidente noong nakaraang buwan nang hindi niya nahikayat ang isang opisyal na huwag tumalon mula sa isang tulay at hindi niya makalimutan ang pangyayaring iyon. Naghihinala sina Jack at Mercer tungkol sa kakulangan ng impormasyong mayroon sila tungkol kay Nick, kaya susubukan ni Jack na maghanap ng isang bagay at magpo-focus siya kay Nick. Kasabay nito, kausap niya si Joey habang papasok sila ni Angie sa isa sa mga property ng Englander, sa kabilang side lang ng hotel kung saan nakatayo si Nick. Habang inaayos ang security system para sa night shift, nagbutas si na Joey at Angie sa bubong ng lugar upang mag-set up ng mga pampasabog. Sinenya sa nila si Nick at gumawa siya ng kaguluhan upang makuha ang atensyon ni Mercer at ng mga tao sa ibaba habang pinapagana nila ang mga bomba. Pumasok sa property si na Joey at Angie habang patuloy na niloloko ni Nick si Mercer. Humingi siya ng sigarilyo at ibinahagi nito ang huling sigarilyo sa kanya. Maraming alam si Nick tungkol sa career ni Mercer at sinabi sa kanya na ito ay dahil marami silang pagkakatulad. Hindi niya iniisip na gusto nitong tumalon at sinabihan niya itong huwag sumuko sa kanya. Nang bumalik siya sa silid ay iniabot niya ang sigarilyo sa isang opisyal upang makakuha sila ng fingerprint mula dito. Ipinaalam ni Joey kay Nick na nakapasok na sila sa gusali. Samantala, bumalik si Mike sa istasyon at nalaman ang tungkol sa jumper, ngunit hindi pa alam kung sino siya. Si Mercer ay nagbigay ng isa pang pagtatangka sa paghimok kay Nick na bumalik sa loob nang ang isang news helicopter ay lumipad ng mapanganib malapit sa kanila, halos mahulog si Nick sa ibabaw ng pasamano. Sa wakas ay nakita ni Mike kung sino ang jumper sa newsfeed. Nakatanggap siya ng tawag tungkol sa isang storage unit sa pangalan ni Joey. Bumaba si na Joey at Angie sa elevator shaft sa gusali ni Englander. Nagawa nilang e-secure ang mga security camera at tumakbo sila patungo sa vault room ni Englander. Napansin ni Angie ang isang sensor sa loob at bumalik sila para hindi nila ito ma-activate. Napagtanto ni na Jack at Mercer na may hinihintay si Nick at kailangan nilang magmadali sa pagtuklas ng kanyang identification. Bumalik si Mercer at tinanong si Nick kung ano ba talaga ang nangyayari. Siya ay nagbigay sa kanya ng ilang uri ng psychological na sagot. Sinubukan niya ang isa pang diskarte nang magsimulang magsalita muli si Joey sa kanyang tainga. Dahil hindi siya direktang masagot ni Nick, ginamit niya ang kanyang mga sagot kay Mercer bilang mga pahiwatig tungkol sa kung ano ang dapat nilang gawin ni Angie tungkol sa sensor. Hindi siya naiintindihan ni Joey, ngunit napagtanto ni Angie ang gustong sabihin ni Nick. Sinabi niya na ito ay isang heat sensor at kailangan nila itong palamigin. Gumamit sila ng fire extinguisher para alisin ang sensor. Sinabi ni Nick kay Mercer na alam niyang kinuha niya ang fingerprint sa kanyang sigarilyo at malapit nang malaman kung sino siya. Kasabay nito, pumunta si Mike sa storage unit ni Joey at nahanap ang kay Nick, Joe Walker, at ang sarili niyang file sa isang kabinet. Ibinalik ni Marcus ang fingerprint ni Nick at tinawagan si Mercer. Sinabi niya sa kanya kung sino si Nick na siya ay nasa bilangguan dahil sa pagnanakaw ng 40 milyong dolyar na brilyante ni Englander. Sinabi rin sa kanya ni Marcus na siya ang may-ari ng hotel na may opisina doon at may palitan ng brilyante sa kabilang kalye. Napagtanto ni na Mercer at Jack na ang plano ni Nick ay patunayan ang kanyang pagiging inosente. Nalaman niyang partner niya si Mike at tinawagan niya ito na nagpapaliwanag ng sitwasyon habang sinusunog niya ang mga file na nakita niya sa storage. Tinawagan ni Marcus ang mga security ni Englander at sinabihan silang tingnan ang vault. Kasabay nito, sina Joey at Angie ay nasa labas mismo ng vault, sino subukang makapasok. Hinarap ni Mercer si Nick at tinanong siya kung ano ang buong punto ng kanyang mga pakana. Sinabihan siya ni Nick na magpadala ng isang team sa palitan ng brilyante na nagpapanik kay Joey dahil hindi pa sila handa. Iginiit niya na siya ay inosente at nangangailangan ng tulong ni Mercer dahil si Englander ang nag-set up sa kanya sa pagnanakaw ng brilyante, ngunit hindi siya naniwala sa kanya. Pagkatapos, sinabi ni Nick na ito ang kanyang muling paglilitis at inudyukan ang karamihan sa ibaba na sumang-ayon sa kanya. Kasabay nito, ang mga security ni Englander ay ini-escort ng mga pulis patungo sa kabilang gusali. Sinabi ni Nick kay Joey ang tungkol dito at hiniling niya sa kanya na bigyan sila ng ilang minuto upang makapagtago. Biglang nagsimulang maghagis ng pera si Nick at ang mga tao ay dumagsa sa kalye na humaharang sa daan para makarating ang pulis at ang security sa entrance ng palitan ng brilyante. Nag-set up si Angie ng kamera para makuha ang passcode kapag pumasok dito ang mga security habang naghahanap si Joey ng taguan. Pumasok ang security at ang mga pulis sa loob ng gusali at umakyat nang makapasok si Angie at Joey sa pinagtataguan. Kasabay nito, kinausap ni Marcus si Englander tungkol kay Nick. Naiinis si Englander sa sitwasyon at sa tingin niya ay hindi nagkataon na pinili ni Nick ang araw ding iyon bilang kanyang major press conference tungkol sa isang bagong gusaling property para isagawa ang kanyang pakana. Sinabi ni Marcus na hindi siya dapat mag-alala, ngunit pinagbantaan na masisira ang kanyang buhay kapag hindi niya inayos ang sitwasyon. Balik tayo sa palitan ng brilyante, dinala ng security guard ang pulis sa loob ng vault room na ipinapasok ang code. Ipinaliwanag niya ang lahat ng mga security measures sa mga opisyal na sapat na upang kumbinsihin sila na walang sino man ang maaaring pumasok. Pagkatapos ay ipinalam niya kay Marcus ang tungkol dito. Pumunta si Marcus sa silid ng hotel at binigyan si Mercer ng labing limang minuto para alisin si Nick sa pasa mano kundi ay magpapadala siya ng tactical team. Samantala, mabilis ang takbo ni Mike patungo sa hotel. Umalis si na Joey at Angie sa pinagtataguan at bumalik sa vault room. Sinabi ni Mercer kay Nick na pupuntahan siya ng tactical team kung hindi siya bababa kaya sinabi niya sa kanya ang tungkol sa nangyari noong ninakaw ang brilyante. Tila ang brilyante ay ninakaw ng mga tauhan ni Englander na umatake kay Nick noong dinadala niya ito. Si Englander ay papalapit na sa pagkabang karote ngunit sa halip na ibenta ang brilyante at aminin iyon, kumuha siya ng insurance para dito. Gusto siyang paniwalaan ni Mercer ngunit nag-alinlangan ng sabihin sa kanya ni Nick na malamang na mga pulis ang mga kawatan ni Englander. Siya ay pumunta upang siyasatin ng kanyang kwento nang dumating si Mike sa hotel. Nakipag-usap muna siya kay Marcus bago siya umakyat. Isang pulis ang nagdala ng ilang dokumentong nakita nila sa selda ni Nick at nag-alok si Mike na dalhin sila sa silid. Sinabi ni Mercer kay Jack ang kanyang hinala tungkol sa pagkakasala ni Nick, ngunit sigurado siyang ginawa niya ito. Tinanong din niya si Marcus tungkol dito at sinabi sa kanya na nakikipagtulungan si Nick sa internal affairs tungkol sa isa pang kaso na kinasasangkutan ng isang pulis na tinatawag na Joe Walker. Sa tingin niya ay konektado ito sa kaso ni Nick, ngunit itinanggi ito ni Marcus. Nang sabihin sa kanya ni Mercer na hindi tatalon si Nick, inutusan niya ang tactical team na pumunta sa posisyon. Samantala, ang karamihan sa mga tao at ang media ay may iba't ibang opinyon tungkol sa ipinapalagay na pagkakasala ni Nick. Tinitingnan ni Mike ang mga dokumento mula sa cell ni Nick at inalis ang ilan sa mga ito bago siya pumasok sa silid at ihatid ang iba pa kay Jack. Tinanong siya ni Mercer tungkol kay Englander, ngunit sinabi niya na wala siyang kinalaman sa kanya. Naghihinala rin siya kay Mike at hindi niya ito hinaya ang makalapit kay Nick kahit iginiit nito na magkaibigan sila. Kasabay nito, gumapang si Angie sa isang vent para makapasok sa vault room. Pagpasok niya sa loob, ang unang bagay na kailangan niyang gawin ay i-disarm ang security system at kailangan niya ang tulong ni Nick para doon. Muli siyang tinawag ni Mercer sa silid, ngunit hiniling sa kanya ni Nick na bigyan siya ng ilang minuto. Nakahanap si Jack ng mga schematic ng bomba sa mga dokumento. Kasabay nito, sinabi ni Nick kay Angie kung paano niya maiso short circuit ang pangunahing processor para ma-disable ang mga sensor. Siya ay may sandali ng pagdududa kung aling wire ang puputulen ngunit nakuha niya ang tama sa kalaunan. Ginamit ni Angie ang wire para sunugin ang processor at patayin ang mga sensor. Binuksan ni Joey ang pinto ng vault room, pagkatapos ay nag-drill sa vault mismo para buksan ito. Pamwesto na ang tactical team at tinanong ni Mercer si Nick kung talagang may bomba. Sinabi sa kanya ni Jack na kailangan niyang alisin si Nick sa bintana. Nakipagtalo siya sa kanya at kay Marcus tungkol sa kung ano ang dapat nilang gawin, ngunit dahil wala sa kanila ang gustong makinig sa kanya ay humakbang siya sa pasa mano sa tabi ni Nick. Sina Angie at Joey ay pumasok sa vault sa wakas at binuksan ito upang ipakita ang lahat ng kayamanan ni Englander. Iisa lang ang gusto nila, ang brilyante ng Monarch. Habang naghahanap sila sa vault, magkatabi si na Mercer at Nick sa pasamano. Sa kasamaang palad, hindi nila mahanap ang brilyante at nang tawagan nila si Nick upang ipaalam sa kanya, nakita siya ni Mercer na nakikipag-usap kay Joey. Sinabi ni Nick kay Mercer kung ano ang kanyang plano. Dahil wala sa vault ang brilyante, kailangang lumipat ni Joey sa plan B. Inactivate nila ang mga alarm para makaabala sa pulisya at sa seguridad. Si Englander ay pumunta upang tingnan ang vault at sinabihan ang kanyang bantay na iwasan ang mga pulis habang tinitingnan niya ang tunay na safe kung saan niya pinapanatili ang monarch. Nakahinga siya ng maluwag nang makita niya ito doon at nagpas siyang dalhin ito sa kanya. Bumalik si Mercer sa silid at hiniling nakausapin si IA. Bumalik si Mike at hinila si Jack palabas ng kwarto. Nilock siya palabas para makausap niya si Nick ng mag-isa. Tinawag niya itong muli, nagsasabing makakatulong siya. Sinabi ni Nick kay Mike na nag-uusap sila ni IA na nagpakaba kay Mike at inabot niya ito para sunggaban siya. Kasabay nito, inutusan ni Marcus ang tactical team para dakipin si Nick at dalawang ahente ang bumaba. Nagtagumpay si Nick na makatakas sa kanila at tumalon mula sa isang pasamano patungo sa isa pa hanggang sa makabalik siya sa loob ng hotel. Ang mga tao ay nagkakagulo nang makita nila kung ano ang nangyayari. Pinamahalaan ni Marcus at ng tactical team ang paghahanap kay Nick habang tumatakbo siya sa hotel. Samantala, bumalik si Englander sa kanyang opisina at nahanap si Joey at Angie na naghihintay sa kanya doon. Kinapkapan siya ni Joey at nakita nila ang brilyante ipinosas nila siya sa safe sa kanyang opisina at umalis kasama ang brilyante. Pagdating nila sa reception, binigyan nila ang valet ng bag na nagsasabi sa kanya na hawakan ito. Inilabas ng lalaki ang brilyante at itinago ito. Nakarating si Englander sa isang telepono at sinabi kay Marcus na si Joey ang may hawak ng brilyante. Pagkatapos ay sinabi ni Marcus sa tactical team na si Nick ay may bomb trigger at kailangan nilang ibagsak siya. Hinanap ni Mercer si na Mike at Nick sa pamamagitan ng hotel nang makatanggap siya ng callback mula sa IA Sinabi sa kanya ng ahente na mayroon silang circumstantial evidence kay Mike at Marcus Si Nick ay hinahabol ng tactical team Tumakbo siya sa valet na nagabot sa kanya ng kanyang jacket na may brilyante Pagkatapos ay ipinakita ang mga opisyal sa kabilang direksyon Naabutan pa rin nila si Nick na humakbang muli sa hagdan at umakyat sa hotel Samantala Nahanap ni Marcus sina Joey at Angie at pinahirapan niya sila para sa impormasyon tungkol sa brilyante. Nakarating si Nick sa bubong kasabay ni Mercer at ng tactical team. Napaluhod siya nang dumating si Marcus at inaresto si Mercer dahil sa paghadlang sa plano. Inutusan ni Marcus na umatras ang tactical team para manatili siyang mag-isa kay Nick. Nang umalis sila, pinaakyat ni Englander si Joey sa bubong at pinagbantaan si Nick na papatayin niya si Joey kung hindi niya ibibigay sa kanya ang brilyante. Ibinalik ni Nick ang brilyante, ngunit sinabi pa rin ni Englander kay Marcus na patayin sila. Tumakas si Mercer sa kanyang pagkaaresto at agad na bumalik sa bubong. Sinabihan ni Marcus si Nick na tumalon sa bubong o itatapon niya ang kanyang kapatid. Biglang sumulpot si Mike at binaril siya, ngunit nabaril din siya. Humingi siya ng paumanhin kay Nick para sa pag-set up sa kanya habang si Marcus ay handa na upang patayin silang dalawa. Dumating si Mercer sa oras at pinatay siya. Tinawag ni Joey si Nick na papaalis na si Englander. Nang walang mawawala, tumalon si Nick mula sa bubong at sa kabutihang palad ay bumagsak sa air mattress na itinakda ng polis kanina. Sinundan niya si Englander at hinarap siya sa harap ng karamihan. Tumakbo si Nick sa kanya at pinabagsak siya para makuha niya ang brilyante. Nang nasa kamay na niya ito ay ipinakita niya ito sa mga taong humihiyaw ng pabor sa kanya. Nang maglaon, kinuha ni Mercer si Nick mula sa bilangguan at pumunta sila sa isang bar kung saan masaya ang lahat na makita siya. Ang kanyang ama, na buhay at tumutulong sa kanya sa nagdaang panahon, ang pinakamasaya. Sa mga huling sandali, hiniling ni Joey kay Angie na pakasalan siya ng isang singsing na ninakaw niya mula kay Englander ang ibinigay niya sa kanya. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.